Shout out! Shoutout po. Kami ng ano, Yuduran. kami ng Thailand. Kelvin, kaway! Kelvin! Yan! Hello sa inyo lahat dyan. Pupunta ng Yuduran. Mamimili. Mamalingke. Bibiling isda. Wala nang isda sa Santa Cruz. Nabarong ka rin pala pag umiinom ka? Ako? Parang si Marvin. Namumula po. Kaya pala. Dami sa Daming ano, parang pula-pula sa katawan. Pag hard, lalo. Hello! Ang sarap sumakay ng bangka. Dito na tayo maya-maya. Uwi na tayo. Bago tumingin. Sarap pag ganito Tapos eh. si daddy mo sa daanan. Sa dagat. Ay, sa ano, sa, Driver natin. sa bangka. Shout out! Wow! Ay! Nakita naman ako yan. Ako ba? Bakit? Ang gaya mo mama. Alam mo dati, ito lang ano dito dati. Wala man transportation dito. Bangka lang po. Bangka lang. Oo. Wala yung mga kanina doon sa kalsada. Wala yung bibili kami 25 minutes bago nilikuan na. Lapit mo daw. Huwag mong bitawan ah! Ay, lapit mo. Ayun! Shoutout po sa inyo lahat dyan. Nandito kami. Nandito kami sa... Ayan po, mga kapitulano. Maraming salamat sa inyo. Kuya Ele. Shoutout kay Kuya Ele. Siya po yung guide niya ng mga dito. Napakabuti niya. Ayun, mga kapitulano. Nandito kami. Para po mag-enjoy naman sa sarili. Hindi lang po sa sariling interest lang. Kaya po, mag-enjoy din po tayo. Ayan, kami ngayon sa tawag dito, Sorsogon po. Ito po kami ngayon. Ayan. Sa Santa Cruz po. Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Ang sarap po ng hangin tsaka lamig. Shoutout sa Harabas. Naalala ko kasi yung Harabas eh. Sila lagi ng ganito sila din araw-araw eh. Idol ko rin yun, Harabas. Shoutout sa Harabas. Sana makapunta rin ako sa inyo sa lugar nyo, Harabas. Ayun. Mula doon. Ayan. Mula doon. Ay, mga tatumiga! Liga ako eh, nakakakot. Marunong ka lumangoy? Ay, mahulog ka. Ang
kuya. Sabi niya, sige na, minsan lang naman. Salita ka na. Hello, may galong shoutout dyan. Nandito nga pala kami sa Legazpi Albay. Tama ba? Ligaw. Legazpi, ligaw pala. Ligaw, Yodoran Albay. Yodoran. Biodoran. Galing po kami sa Ligaw Albay. Ligaw Albay ba? Ngayon, nag-swimming kami dito sa Biodoran. Iniwan namin yung mga kasama namin doon. Yan. Shoutout nga pala dyan sa mga viewers namin dyan. Huwag kayo magsawang sumuporta sa amin. Siyempre, marami pa po kami gagawin mga vlogs about sa mga pagtulong sa ating mga kababayan. And shoutout nga pala dyan kina Sir Juan Santos Matubang. Ebal, Thank you kamo sa pag-welcome sa atin. salamat sa pag-welcome po sa amin. Sa amin na Daddy Arthur Seyan, yung Bicolano Elvin. Bobby, 140. Okay, Kuya Bobby 143, maraming salamat po. At maraming salamat din dahil isa po kayo sa mga nagiging inspirasyon namin mga maliliit na vlogger para gumawa rin ng mga magagandang bagay, magandang gawain na ginagawa nyo po. At sana maging dumami pa po yung subscriber nyo, sir. Yan, I love you. Yan. Huwag nyo rin po kakalimutan i-support si Arthur Sea and Bicolano Elvin. Yan. Si Gel. Elvin Official at AJ Idulog. Yan ang mga kasama po namin. And thank you po rin. May galaw shout out. Supportan din po sana natin sa mga kagrupo namin. Ha? Tapos sa hulog yung camera. Ang sapit! Masaya! Take me home to a place down the road. Alam, marunong bumangon eh, no? Tabang eh. Mas nadulas, nalaglag oh. Oh! Oh! Asan na ba yung ano natin? Saan tayo nang galing? Saan tayo nang galing ya? Asan tayo dyan yung pinanggalingan natin? I have the road beyond a Masaya ba? Masaya? Masaya po! Woo! Boss po, tagilid po yung ano. Ha? Yan. Ayan po ang mga kasama natin, si Ate Marilyn Buban and Bicolano Elvin, yan. At saka si Kuya po, ano po name niya yan? Kuya Eli. Ayan po si Eli. Ayan po si Kuya Eli ang nag-sponsor po sa amin, birahin nyo. Sa bangka para makapasyal po kami yan. Maraming salamat kay Eli. Yan. Yan, maraming salamat po. Sana ba? Hindi pala. Woo! Alam mo, Tuwa si Daddy Arthur dito.
kami ngayon dahil Yun ang mas bakit. mas bati na yun. Ayan. Bati na po na dapat na. Marami mo, ang dami nila kumay. Kami nanguha ng isda kasi si Kuya mamaya makuha ng isda mga 11 years. Ay, 11 sa gabi. Kaya big trip muna kami nila dito sa lugar niya. Kung anong meron sa lugar na to na napakaganda. Diba? Wala nang gaganda pa. Banda din sa mga kakuha yung playa. Oo, yung ano. Kita kita yung playa. Ayun. Yung video ko. Last. Yung mga kapitulado. Napakaganda na apply. Sulit talaga. Kasama po namin si namin Tuban. Ayan. Saka yung anak niya. Ayan. Tuban po sila. Ayan. Siyempre, the best. Kuya Eli. Ayan. Tapos tayo dyan. Ayan. Mga kapitulado. Napakabuling ko eh. Tubong po siya ng Santa Cruz. Santa Cruz ang sunod po. Po. Maraming salamat. Ayun mga kapitulaan, makubad pa ako. Laki ng katawan ko. Pang dibdiban. Ayun po, maraming salamat. Gawin na po kami. Salamat po Kuya Eli. Dahil nabigyan po po kami ng magandang oras sa araw na ito. Kung gusto ko mga kapasalamat sa iyo, mag-ingat ko palagi dito sa ginagawa mo. Ayan, mga kapitulan. Solid po. Ayan. Yan po yung mga masyadal. Ayan, maraming salamat. Tayo. Pauwi na tayo. Walang kasawa-sawa mukha mo talaga. Baliktad. Siya. Akala mo marunong lumunod pag nauwi mo. Meron ako doon mga anak. Woo! Ay, nakita-kita ka na dyan. Oh. I hear the voice and my wish goes out. Radio and reminds me of far, far away. Yesterday. Oh, sí, como alumno.